na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Idugabon. So disclaimer lang, gaya ng mga sinabi ko sa mga unang videos ko, ang salitang Bicol kasi ay nag-iiba-iba depende sa area sa buong Bicol region. So yung ibibigay ko sa inyo or ituturo ko sa inyong translation is based sa natutunan kung saan ako lumaki sa Ragay, Camarines Sur. Ngayon naman, ang gagawin natin, magta-translate tayo ng mga commonly used phrases or sentences na Bicol into Tagalog. Tara, puunan ta na. So, number 1. Marhay na aga. Marhay na aga. Magandang umaga. Magandang umaga. Number 2. Marahay na udto. Marahay na udto. Magandang tanghali. Magandang tanghali. Next. Marahay na banggi. Marahay na banggi. Magandang gabi. Magandang gabi. Next. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Saan ka naka-star? Saan ka naka-star? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Nagkakan ka na? Nagkakan ka na? Kumain ka na? Kumain ka na? Next. Apodan mo ako. Apodan mo ako. Tawagan mo ko. Tawagan mo ko. Anggot ka baya sa kuya? Anggot ka baya sa kuya? Galit ka ba sa akin? Galit ka ba sa akin? Ay, makanoson ang boses mo. Makanoson ang boses mo. Ay, ang pangit ng boses mo. Ang pangit ng boses mo. Da ipagpabayaan ng sadiri. Da ipagpabayaan ng sadiri. Huwag pabayaan ng sadiri. Huwag pabayaan ng sadiri. Pakugos daw. Pakugos daw. Payakap nga. Payakap nga. Punduhan mo na ang kahakawat kang ML. Punduhan mo na ang kahakawat kang ML. Tigilan mo na ang kakalaro ng ML. Tigilan mo na ang kakalaro ng ML. At para sa mga plantita at plantito, eto ang para sa inyo. Baga daw masitas. Baga daw masitas. Pahingi ang halaman. Pahingi ang halaman. Ngayon naman, tuturuan ko kayong magbilang gamit ang salitang Bicol. Magbibilang tayo from 1 to 10. Tara, let's! 1. Isa. Saro. Saro. 2. Dalawa. Dua. Dua. 3. Tatlo. Tulo. Tulo. 4. Apat. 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 5. Lima. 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 6. Anim.
Anom. Anom. 7. Pito. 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 8. Walo. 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 9. Siyam. Siyam. 10. Sampu. Sampolo. Sampolo. Sa video na to, masashare ako ng 25 na pang-uri o adjectives na ginagamit ng mga Bicolano. So, mag-start na tayo. Number 1. Uragon. Uragon. Sa Tagalog, magaling. Magaling. Number 2. Maati or maation. Maati or maation. Sa Tagalog, madumi. Madumi. Number 3. Hugakon. Hugakon. Sa Tagalog, tamad. Tamad. Hugakon. Next, mahigus. Mahigus. Or pwede rin mahiguson. Mahiguson. Ibig sabihin sa Tagalog, masipag. Masipag. Mahigos. Mahigos. Next, makasaderi. Makasaderi. Ibig sabihin sa Tagalog, makasarili. Makasarili. Or selfish. Next, paslo. Paslo or pasloon. Pasloon. Ibig sabihin sa Tagalog, matakaw. Matakaw. Next, maribok. Maribok. Sa Tagalog, maingay. Maingay. Maribok. Maribok. Number 8, mabuot. Mabuot. Sa Tagalog, mabait. Mabait. Mabuot. Mabuot. Next, number 9, maluya. Maluya. Sa Tagalog, mahina. Mahina. Usually, ginagamit siya kapag ang tinutukoy mo is, halimbawa, boses or music. Maluya ang tanog. Mahina yung tunog. Parang ganun. Next, mahuna. Mahuna. Sa Tagalog, marupok. Marupok. Mahuna. For example, mahuna na ang pader. Parang marupok na yung pader. Mahuna. Number 11, makusog. Makusog. Sa Tagalog, malakas. Malakas. Makusog. Number 12, makatakot or makatakoton. Makatakot. Sa Tagalog is parang nakakatakot. Nakakatakot. Next, hambugon. Hambugon. Sa Tagalog is mayabang. Mayabang. Bagla. Bagla. Or baglaon. Baglaon. Sa Tagalog is parang ang bastos. Bastos. Bagla. Bagla. Malipot. Malipot. Sa Tagalog, na malamig. Malamig. Malipot. Malipot. 16. Mahamis. Mahamis. Tagalog, matamis. Matamis. Mahamis. Pag sobrang tamis naman, sabihin mo, mahamison. Mahamison. Next, maharang. Maharang. Sa Tagalog, maanghang. Maanghang. Maharang ang Bicol Express. Maharang ang Bicol Express. Maanghang ang Bicol Express. Next, mapungaw. Mapungaw. Tagalog, malungkot. Malungkot. Mapungaw. 19, maugma. Maugma. Sa Tagalog, masaya. Masaya.
maugma. Number 20, dakul. Dakul or pwede rin kadakul. Kadakul. Sa Tagalog is marami. Marami. Dakul. Dakul. Number 21, sadit. Sadit. Sa Tagalog, maliit. Maliit. Sadit. Sadit. 22, dakula. Dakula. Sa Tagalog, malaki. Malaki. Dakula. So, yung maliit is sadit. Ito namang malaki is dakula. Dakula. Next, halangkaw. Halangkaw. Sa Tagalog is mataas. Mataas. Or kapag ang tinutukoy mo naman is tao, matangkad. Ibig sabihin ng halangkaw is matangkad. Halangkaw. Halangkaw. Next, madiklum. Madiklum. Madiklum ang langit. Madiklum ang langit. Sa Tagalog ay madilim. Madilim. Madilim ang langit. At last but not the least, number 25, malumoy. Malumoy. Sa Tagalog, malambot. Malambot. Malumoy. Malumoy. Parts of the body in Bicol dialect. Number 1 is hawak or lawas. Hawak. Hawak, ibig sabihin sa Tagalog ay katawan. Katawan. Next, kublit. Kublit. Sa Tagalog, balat. Balat. Next, pandok. Pandok or lalawgon. Lalawgon. Sa Tagalog, mukha. Mukha. Abaga. Abaga. Sa Tagalog, balikat. Balikat. Payo. Payo. Sa Tagalog, ulo. Ulo. Dungo. Dungo. Sa Tagalog, ilong. Ilong. Next, angog. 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 Sa Tagalog, noo. Noo. Kuku. Kuku. Sa Tagalog, baba. Baba. Daghan. Daghan. Sa Tagalog, dibdib. Dibdib. Next, halanuhan. Halanuhan. Sa Tagalog is lalamunan. Lalamunan. Next, talinga. Talinga. Sa Tagalog, tenga. Tenga. Ngapil. Ngapil. Sa Tagalog, labi. Labi. Kiray. Kiray. Tagalog, kilay. Kilay. Liog. Liog. Leeg. Leeg. Luong. Luong. Sa Tagalog, batok. Batok. Piad. Piad. Sa Tagalog, balakang. Balakang. Bitis. Bitis. Sa Tagalog, paa. Paa. Punggod. Punggod. Sa Tagalog, tagyawat. Tagyawat. At last but not the least, ugsong. Ugsong. Sa Tagalog, libag. Libag. Dito sa video na to, mag-share ako ng 15 romantic words or phrases in Bicol dialect. So, number 1, namumutanta ka. Namumutanta ka or padabat ka or padangat ka. So, yung tatlong yon ay same lang naman yung meaning. Sa Tagalog ay mahal kita or I love you. Namumutanta ka or padabat ka, padangat ka. Next,
So, kapag sasagutin mo naman yung mga phrases na nabanggit ko, dadagdagan mo lang siya ng word na man after. For example, yung namumutanda ka, kapag may nagsabi sa'yo namumutanda ka, ang sagot mo doon is namumutanda ka man, or padaba takaman, padangat takaman. So, dadagdagan mo lang siya ng word na man. So, next is pagkamuot. Pagkamuot. Sa Tagalog is pagmamahal or love. Pagkamuot. Pagkamuot. Next, napupungaw ako sa inyo. Napupungaw ako sa inyo. Sa Tagalog is parang namimiss kita o namimiss kita. Napupungaw ako sa inyo. Next, bata or ilusyon. Bata or ilusyon. Sa Bicol, yun yung tawag sa boyfriend or girlfriend or jowa. Bata. Ilusyon. So, sa Bicol, yung ilusyon ay totoo. Totoong jowa, hindi ilusyon lang. Next is iilusyonon ta ka. Iilusyonon ta ka. Sa Tagalog is parang liligawan kita or I'll court you. Iilusyonon ta ka. Sa ibang part ng Bicol, ginagamit din yung word na muot kapag manliligaw. Pwede rin yung ilusyon or pwede rin muot. So, yung next phrase natin is pwede magmuot. Pwede magmuot. Sa Tagalog, pwede manligaw. Pwede manligaw. Next, agom. Agom. So, ito naman yung tawag sa asawa. Agom. Agom. Next, hadok. Hadok. Sa Tagalog ay halik. Halik or kiss. Hadok. Pwede mong kung tatanungin mo isang tao, pwede mong sabihin na, pahadok daw. Pahadok daw. Sa Tagalog, pahalik. Pahalik nga. Pahalik nga. Same goes with kugos. Kugos. So, sa Tagalog naman ay yakap. Yakap. Kapag ginabi mo siya sa sentence, sabihin mo, pakugos daw. Pakugos daw. Or payakap nga. Payakap nga. Kugos. Kugos. Next. Next is magayon ka. Magayon ka. Sa Tagalog is maganda ka. Maganda ka. Or you are beautiful. You are beautiful. Kapag naman sinabi mo sa Tagalog na sobrang ganda mo, sa Bicol naman, dadagdagan mo lang yung magayon ng on or on. Magayonon ka. Magayonon ka. Next is, kapag sobrang gwapo naman, dadagdagan mo lang ng hon sa dulo. Gwapuhon ka. Gwapuhon ka. So, kung kanina, yung magayon, kasi nag-i-end siya sa consonant na N, ang dinagdag mo lang is on. Magayonon. Napakaganda. Dahil yung word na guwapo is nagtatapos na sa vowel, ang idadagdag mo is hon. H-O-N or gwapuhon. Gwapuhon ka. Napakagwapo mo. Yung 20 Bicol words na nagsisimula sa letter A. Number 1. Abot. Abot. So, in Tagalog, dating. Anong oras siya darating? Anong oras ang abot niya? Abot. Number 2, abrasa. Abrasa.
Ibig sabihin, makipagkamay or shake hands, abrasa. Next, alagad. Alagad. So, sa Tagalog, subalit or pero. Number 4, alang. Alang. Sa Tagalog, tuyo or dry sa English. So, next ay aninipot. Aninipot. Ibig sabihin sa Tagalog ay alitap-tap. Alitap-tap. O sa English ay firefly. Next, amigo or amiga. Ibig sabihin, kaibigan. So, marami kasing mga Bicol words ang may parang impluwensyahan ng pagka-Espanyol. Merong mga Spanish words na ginagamit din sa Bicol. Next, angog. Angog. Ibig sabihin, noo. Noo. Pwede mong sabihin na may airport ka sa angog. Ganyan yan eh. Yan. Next, araw-aldaw. Araw-aldaw. Sa Tagalog, araw-araw. Araw-araw. Arog. Arog. Ibig sabihin, gaya ng arog kang bagyong si Quinta, arog kang bagyong si Glenda, gaya ng bagyong Quinta or gaya ng bagyong Glenda. Arong. Arong. Ibig sabihin, nunal. Nunal. So, goyon yun. Nunal ba ako? Ataman. Ataman. Ibig sabihin, alaga. Alaga. So, kung may alaga kang aso, ibig sabihin meron kang ataman na ayam or ido. So, yung word na ataman, pwede siya sa hayop, pwede sa tao, sa halaman, or anything na pwede mong alagaan. Pwedeng siya, kahit hindi ka naman niya inaalagaan or inaataman. Attender. Attender. Ibig sabihin, dumalo sa isang event or pagtitipon or meeting. Or pwede rin ibig sabihin ng attender ay tumutok or makinig. Mag-attender ka sa imong maestra. Makinig ka sa iyong teacher, sa iyong guro. Next, ati. Ati. Ibig sabihin, parang hibas na. Hibas na yung tubig. Ati na. Low tide or hibas na. Next is ati. So, kung kanina, ati, ibig sabihin, hibas na or low tide, ito naman parang mas madiin siya sa dulo. Ati. Ati. Ibig sabihin, dumi. Dumi. Maati. Madumi. Yes. Next. Atop. Atop. Ibig sabihin, bubong. Bubong. Next is atol. Atol. Ibig sabihin, snail. Or, ibig sabihin ay suso. Or snail sa English. Atol. Next is atubang. Atubang. Ibig sabihin, harap or kaharap. For example, mag-atubang ka sako. Mag-atubang ka sako. So, sa Tagalog, ibig sabihin mo na humarap ka sa akin. Humarap ka sa akin. At medyo malapit na naman sa Tagalog. Isang letter lang yung binago. Atot. Atot. Sa Tagalog, utot. Utot. Kabata ang atot mo. Kabata ang atot mo. Ang baho ng utot mo. Ang baho ng utot mo.
May mabango ba? Parang lahat naman mabango. Next is ayam. Ayam. Sa Tagalog is aso. Aso. Pero sa ibang part, and like for example sa amin, ang tawag ng aso ay pwede rin ido. Ido. Ayam or ido. Ibig sabihin nun, aso. May ataman kang ayam. May alaga kang aso. Or may ataman kang ido. May alaga kang aso. At last but not the least, ito yung lagi nating sinasabi kapag inutusan tayo ng mga nanay natin. Atyan. Atyan. Or mamaya. Mamaya. For example, magbakal ka daw duman. Atyan na. Atyan na. Mamaya na. Mamaya. Dun sa last na video ay tinuruan ko yun ng 20 Bicol words na nagsisimula sa letter A. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo, syempre, ng mga Bicol words na nagsisimula sa letter B. Yung salitang Bicol kasi ay nag-iiba-iba depende sa area sa buong Bicol region. So, yung isang word na Bicol, pwedeng iba yung meaning sa ibang lugar. So, yung ituturo ko ay kung ano lang yung natutunan ko sa aking hometown, Saragay, Camarines Sur. So, simulan na natin. Ito na ang 20 Bicol words na nagsisimula sa letter B. Number 1. Babayi. Babayi. Ibig sabihin sa Tagalog, babae. Babae. Magayon na babayi. Magandang babae. Magandang babae. Number 2. Bados. Bados. Ibig sabihin, buntis. Buntis. Number 3. Baduya. Baduya. Sa Tagalog, maruya. Maruya. The best na merienda yan. Baduya. Number 4. Bagon. Bagon. Sa Tagalog, manhid. Manhid. Kapag nagpabuno tayo ng ipin, di ba, nilalagyan tayo ng anesthesia. Tapos parang namamanhid na yung bibig natin. Hindi natin maramdaman yung sakit. Hindi mo na maramdaman yung sakit kasi sanay ka na. Bagol na. Next, number 5, balti. Balti. Sa Tagalog, parang ines, yamot. So, kung naiinis ka na sa isang tao, parang pwede mong sabihin na aram mo, di ka na nakakaugma. Nakakabaldi ka na. Hindi ka na nakakatawa. Nakakainis ka na. Yun yung mga linyahan ng mga nanay, di ba? Makabaldi kang aki ka. Number 6, balukag. Balukag. Sa Tagalog, balahibo. Balahibo. Balukag ng ido. Balahibo ng aso. Balukag. Number 7, banga. Banga. So, sa Tagalog, hate. Hate. Banga kita dyan, ha? Banga kita dyan, ha? Hati tayo dyan, ha? Hati tayo dyan, ha? Number 8, barato. Barato. Ibig sabihin, mura. Barato ang bakalon sa Divisoria. Mura ang bilihin sa Divisoria. Barato. Barato. Number 9, bareta. Bareta. Sa Tagalog, balita. Balita. Ini ang mga nagbabagang bareta
sa TV Patrol, Bicol. Number 10, baribad. Baribad. Ibig sabihin, parang ibato or batuhin. So, for example, magkuha kang kahoy ta ibaribad mo sa puon ng santol. Magkuha kang kahoy ta ibaribad mo sa puon ng santol. So, kumuha ka ng kahoy para ipambato sa puno ng santol. Kasi di ba yung puno ng santol, sobrang taas niya. Nalala ko dati nung bata pa kami, merong malapit na puno ng santol sa amin. Sobrang taas ng puno. So, kumukuha kami ng kahoy tapos binabaribad namin yung kumpol ng bunga para mahulog siya. Binabato. Baribad. Bato. Batuhin. 11. Bata. Bata. So, eto yung bagay no, eto yung wala ka jowa. Jowa. Joke lang. Yun. Bata, ibig sabihin sa Bicol is boyfriend or girlfriend, jowa. Number 12, batag. Batag. Sa Tagalog, saging. Saging. So, ito yung ginagamit sa paggawa ng baduya. Batag. Batag. Number 13, bitis. Bitis. Sa Tagalog ay paa. Paa. Next, bituon. Bituon. Sa Tagalog, bituin. Bituin. Itatao ko sa imo ang bituon. Ibibigay ko sa iyo ang hindi pala bibigay, susungkitin pala yun. Susungkitin ko ang bituon. Susungkitin ko ang bituin. Number 15, bublay. Bublay. Sa Tagalog, parang mahina or nakatamad. Dito na pag-iba yan, mabublay yung kaiba. Huwag na natin siyang isama kasi parang nakakatamad siyang kasama, parang gano'n. Or, ito yung maririnig mo sa mga kaibigan mo, mga barkada mo lagi. Mabubla yun baga anong sistema. Parang nakakatamad. Anong sistema natin? Parang gano'n. Bublay. 16. Bulang. Bulang. Sa Tagalog, sabong. Sabong. 17. Bungog. Bungog. Sa Tagalog, bingi. Bingi. 18. Buot. Buot. Sa Tagalog, loob. Loob. Parang kung gagamitin mo siya sa sentence, maluya ang buot niya. Mahina ang loob niya. Mahina ang loob niya. 19. Buntol. Buntol. Sa Tagalog, mabagal. Mabagal. Buntulon ka maghiro. Ang bagal mong kumilos. Buntulon ka maghiro. Ang bagal mong kumilos. And number 20, burak. Burak. Sa Tagalog, bulaklak. Bulaklak. So, dun sa last video natin, nagbigay naman ako ng 20 Bicol words na nagsisimula sa letter B. So, ngayon naman, supposed to be is letter C, of course. Pero kasi wala akong masyadong makita or maalala na Bicol words na nagsisimula sa letter C. Pero kung meron kayong alam na Bicol words na nagsisimula sa letter C, i-comment nyo lang sa baba para maidagdag ko siya sa mga susunod kong video. Simulan na natin. Ito yung 20 Bicol words na nagsisimula sa letter D. Number 1. Daa. Daa. Sa Tagalog, daw. Daw. Maurandaa. Maurandaa.
Uulan daw. Uulan daw. Makusog daa ang bagyo. Makusog daa ang bagyo. Malakas daw yung bagyo. Malakas daw yung bagyo. Number 2. Daga. Daga. Sa Tagalog, lupa. Lupa. Next, daghan. Daghan. Sa Tagalog, dibdib or chest. Makulog ang daghan ko. Makulog ang daghan ko. Masakit ang dibdib ko. Masakit ang dibdib ko. Number 4, dagong. Dagong. Sa Tagalog, karayom. Karayom. Number 5, dagos. Dagos. Sa Tagalog, pasok. Pasok. Usually, makikita nyo siya sa mga arko papasok ng Bicol region. Merong mga arko na nakasulat na dagos po kamo sa kung anong bayan yon. Parang pasok po kayo sa ganyan. Dagos po kamo sa Banwaan kan Ragay. Pasok po kayo sa bayan ng Ragay. Number 6, damulag. Damulag sa Tagalog, kalabaw. Kalabaw. Next, daog. Daog. Sa Tagalog, talo. Talo. Number 8, daraga. Daraga. Sa Tagalog, dalaga. Dalaga. Daragang magayon. Dalagang maganda. Number 9, digdi. Digdi. Dito. Dito. For example, pag tinanong ka, nasan ka ngayon? Or hain ka ngunyan? Pwede mong sabihin na, yaon ako digdi sa harong mi. Or yaon ako sa muyang harong. Digdi. Next, dikit. Dikit. Sa Tagalog, konte. Konte. Pag tinanong ka, marunong ka mag-Bicol? Tatao ka mag-Bicol? Sagutin mo ng dikit. Dikit. Or dikit lang. Dikit lang. Number 11, dukot. Dukot. Sa Tagalog, nakadikit. Nakadikit. Parang nakadikit sa pader. Nakadukot. Nakadukot sa pader. Dulag. Dulag. Sa Tagalog, tumakas. Tumakas. For example, nagdulag na naman sa hugasan. Tumakas na naman sa hugasin. Nagdulag na naman sa hugasan. Next, duman. Duman. Sa Tagalog, doon. Doon. So, kung kanina yung digdi is dito, yung duman is doon. Sain ka mo ma-date? Sain ka mo ma-date? Saan kayo mag-date? Pwede mo sabihin na duman sa may park. Duman sa may park. Doon sa may park. Doon sa may park. Victoria Park. Number 14, dungo. Dungo. Sa Tagalog, ilong. Ilong. 15, duot. Duot. Sa Tagalog, damo. Damo. Marambungon naman ang duot. Marambungon na naman ang duot. Sa Tagalog is parang ang kapal na naman ng damo or mayabong na naman yung damo. Parang ganun. Duot.
16. Durog. Durog. Sa Tagalog is parang makiapid. Dai ka magdurog sa bako mong agom. Huwag kang makiapid sa hindi mo asawa. 17. Duros. Duros. Ibig sabihin sa Tagalog is hangin. Hangin. 18. Duwa-duwa. Sa Tagalog is parang magdalawang isip. For example, hindi ka na magduwa-duwa. Umiba ka na. Huwag ka na magdalawang isip. Sumama ka na. 19. Dut-dut. Dut-dut. Sa Tagalog, pindot. Parang sa cellphone. Ano na yung kakadut-dut mo dyan sa cellphone mo? Mga matatanda. Or, maghapon ka ng dut-dut dyan sa cellphone mo. Maghapon ka ng kakapindot dyan sa cellphone mo. And last, dusok. Dusok sa Tagalog. Siksik. Siksik. Siksik, liglig at maaway. Parang yung toasted choco na binibili namin sa Naga. Napakasiksik sa sarap. Dusok na maray. Dusok talaga. Masira mo. Siksik talaga. Ang sarap. So, yun na po ang ating 20 Bicol words na nagsisimula sa letter D. Heto na ang 20 commonly used Bicol words na nagsisimula sa letter G. Number 1, gabos. Gabos sa Tagalog, lahat. Lahat. Sa pangusap, marahay na aga sa Indo Gabos. Magandang umaga sa inyong lahat. Gabos. Gabos. Number 2, gabok. Gabok. Sa Tagalog, bulok. Bulok. Sa pangungusap, gabok na ang harigi kang harong. Gabok na ang harigi kang harong. Bulok na ang haligi ng bahay. Bulok na ang haligi ng bahay. Number 3, gadan. Gadan. Sa Tagalog, patay. Patay. Sa pangungusap, gada na ang sa iyang kuko sa kamot. Gada na ang sa iyang kuko sa kamot. Patay na ang kanyang kuko sa kamay. Patay na ang kanyang kuko sa kamay. Number 4, gakod. Gakod. Sa Tagalog, tali. Tali. Sa pangungusap, naputol ang gakod kang sa iyang ilok. Naputol ang gakod kan sa iyang ito. Naputol ang tali ng kanyang aso. Naputol ang tali ng kanyang aso. Number 5, ganot. Ganot. Sa Tagalog, pawis. Pawis. Sa pangungusap, dai ka magpaalang ng ganot sa likod. Dai ka magpaalang ng ganot sa likod. Huwag kang magpatuyo ng pawis sa likod. Huwag kang magpatuyo ng pawis sa likod. Next, gapo. Gapo. Sa Tagalog, bato. Bato. Sa pangungusap, natumakan niya ang gapo. Natumakan niya ang gapo. Naapakan niya ang bato. Naapakan niya ang bato. Gapo. Gapo. Number 7, giraray. Giraray. Sa Tagalog, ulit. Sa pangusap, magdigdi ka giraray sa aga. Magdigdi ka giraray sa aga. Punta ka ulit dito bukas. Punta ka ulit dito bukas. Giraray. Giraray. Next, number 8, giro. Giro. Sa Tagalog, kiliti. Kiliti. Sa pangusap, aram ko kung sa inang girok mo sa hawak. Aram ko kung sa inang girok mo sa hawak. Alam ko kung saan ang kiliti mo sa katawan.
Alam ko kung saan ang kiliti mo sa katawan. Giro. Giro. Number 9. Gitil. Gitil. Sa Tagalog, landi. Landi. Sa pangungusap, abaan ng gitil kang aki na ini. Abaan ng gitil kang aki na ini. Ano ba namang landi ng batang ito? Ano ba namang landi ng batang ito? Gitil. Gitil. Next, number 10. Gurano. Gurano. Sa Tagalog, magkano? Magkano. Sa pangungusap, gurano na ba ang kilo kang sili? Gurano na ba ang kilo kang sili? Magkano na ba ang kilo ng sili? Magkano na ba ang kilo ng sili? Gurano. Gurano. Next, number 11. Gurot. Gurot. Sa Tagalog, hiwa. Hiwa. Sa pangungusap, perang gurot ang gigibuhon ko sa sira. Perang gurot ang gigibuhon ko sa sira. Ilang hiwa ang gagawin ko sa isda. Ilang hiwa ang gagawin ko sa isda. Number 12, gira. Gira. Tagalog, bakas. Bakas. Sa pangungusap, nawalat ang gira kang sa iyang bitis sa baybay. Nawalat ang gira kang sa iyang bitis sa baybay. Naiwan ang bakas ng kanyang paa sa buhangin. Naiwan ang bakas ng kanyang paa sa buhangin. Number 13. Gayud. Gayud. Sa Tagalog, siguro. Siguro. Sa pangungusap, di na gayud ako makakanta, basog pa ako. Di na gayud ako makakanta, basog pa ako. Hindi na siguro ako kakain kasi busog pa ako. Di na siguro kakain kasi busog pa ako. Gayud. Gayud. Next, gatol. Gatol. Sa Tagalog, kate. Kate. Sa pangungusap, linigan mong maray para mawala ang gatol. Linigan mong maray para mawala ang gatol. Linisin mong mabuti para mawala ang kate. Linisin mong mabuti para mawala ang kate. Number 15. Gana. Gana. Tagalog, panalo. Panalo. Sa pangungusap, gana sinda sa basketball. Gana sinda sa basketball. Panalo sila sa basketball. Panalo sila sa basketball. Next, 16. Gibo. Gibo. Tagalog, gawa or ginagawa. Sa pangungusap, anong gibo mo yan? Anong gibo mo yan? Anong ginagawa mo ngayon? Anong ginagawa mo ngayon? Gibo. Gibo. Number 17. Gisi. Gisi. Sa Tagalog, punit. Punit. Sa pangungusap, gisi ang manggas kang bado niya. Gisi ang manggas kang bado niya. Punit ang manggas ng damit niya. Punit ang manggas ng damit niya. Gisi. Gisi. 18. Gorang. Gorang. Sa Tagalog, matanda. Matanda. Sa pangungusap, gurang naan sa iyang mga magurang. Gurang naan sa iyang mga magurang. Matanda na kanyang mga magulang. Matanda na kanyang mga magulang. Gurang. Gurang. 19. Guramoy. Guramoy. Tagalog, galamay. Galamay. Sa pangungusap, putulon mo na ang guramoy kang katang. Putulon mo na ang guramoy kang katang. Putulin mo na ang galamay ng alimango. Putulin mo na ang galamay ng alimango. Guramoy. Guramoy. Last but not the least, number 20. Gudol-gudol. Gudol-gudol. Sa Tagalog,
Lubak-lubak. Lubak-lubak. Sa pang-iisap, gudol-gudol ang kalsada paduman sa sentro. Gudol-gudol ang kalsada paduman sa sentro. Lubak-lubak ang kalsada papunta sa bayan. Lubak-lubak ang kalsada papunta sa bayan. Gudol-gudol. Gudol-gudol. Sa video na to, mag-share ako ng 20 Bicol words na sisimula sa letter H. Simulan na natin. Number 1, habo. Habo. Sa Tagalog, ayaw. Ayaw. Habo. Habo. Number 2, hakay. Hakay. Sa Tagalog, hikab. Hikab. Next, halas. Halas. Sa Tagalog, ahas. Ahas. Number 4, hapot. Hapot. Sa Tagalog, tanong. Tanong. Hapot. Anong hapot mo? Anong tanong mo? May hapot ako. May hapot ako sa imo. May tanong ako sa iyo. Or may ihahapot ako sa imo. May itatanong ako sa iyo. Next. Number 5, harong. Harong. Sa Tagalog, bahay. Bahay. Harong. Harong. Next, hubak. Hubak. Sa Tagalog, hubad. Hubad. Hubak. Hubak. Next, number 7, hukragong. Hukragong. Sa Tagalog, hilik. Hilik. Hukragong. Hukragong. Makusugo ng hukragong. Ang lakas ng hilik mo. Ang lakas ng hilik mo. Next, hatching. Hatching. Sa Tagalog, bahing. Bahing. Hatching. Hatching. Next, hugay. Hugay. Sa Tagalog, suklay. Suklay. Hugay. Hugay. Number 10, hiling. Hiling. Sa Tagalog, tingin. Tingin. Ano sa hiling mo? Ano sa hiling mo? Ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo? Hiling. Hiling. Number 11, habon. Habon. Sa Tagalog, nakaw. Nakaw. Kung gagawin mo naman siyang verb, hahabonon. Hahabonon. Or nanakawin. Nanakawin. Or tighabon, ninakaw. Habon. Next, hain. Hain. Hain ka ngunyan. Hain ka ngunyan. Sa Tagalog, nasan or nasaan. Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Hain. Hain. Hain ang hugay. Hain ang hugay. Nasaan ang suklay? Nasaan ang suklay? Hain. Next, number 13, hibi. Hibi. Sa Tagalog, iyak. Iyak. Naghihibi. Umiiyak. Naghihibi. Umiiyak. Hibi. Hibi. Next, hinghing. Hinghing. Tagalog is bulong. Bulong. Parang whisper. Sa English, whisper. 15, huna. Huna. Sa Tagalog is parang sa tingin ko. Or sa palagay ko, dapat ganito. Yung huna is parang opinion mo or judgment mo about sa isang bagay. Next, huri. Huri. Sa Tagalog is huli. Huli. Next, huring-huding. Huring-huding. Sa Tagalog is parang usap-usapan or chismis. Kumakalat na chismis. Chismis. Usap-usapan. Huring-huding. Huring-huding. Next, huraw. Huraw. Sa Tagalog is parang pila. Tumila. Tumila na yung ulan. Huraw na.
tumila na. Huraw, huraw. Next, hilang, hilang. Sa Tagalog is sakit, sakit. Hilang, hilang. May hilang siya kaya di siya nakalaog. May sakit siya kaya hindi siya nakapasok. Hilang, hilang. At last but not the least, number 20, haloy, haloy. Ibig sabihin sa Tagalog is matagal, matagal. Haloy nang daisinda naghilingan. Matagal nang hindi sila nagkita. Haloy nang daisinda nagkahilingan. Matagal nang hindi sila nagkita. Haloy, haloy. Ngayon naman ay mag-share ako ng 15 Bicol words na nagsisimula sa letter I. Simulan na natin. Ito na ang 15 Bicol words na nagsisimula sa letter I. Number 1. Ibos. Ibos. Sa Tagalog, suman. Suman. Ibos. Ibos. Number 2. Igo. Igo. Sa Tagalog, kasya. Kasya. Igo. Igo. Usually, ginagamit siya kapag, bawa mga damit, kung kasya sa'yo, igo sa imo. Igo. Ginagamit ang igo. Next, igwa. Igwa. Sa Tagalog, meron. Meron. Igwa. Pareho lang din ginagamit ng mga Bicolano ang igwa or ugwa. Ibig sabihin ay meron. Number 4, ika. Ika. Sa Tagalog, ikaw. Ikaw. Ika. Number 5, ikus. Ikus. Sa Tagalog, pusa. Pusa. Ikus. Ikus. Number 6, imbong. Imbong. Sa Tagalog is parang maligamgam. Maligamgam na tubig, for example. Maimbong. Maligamgam. Next, inda. Inda. Sa Tagalog, ewan. Ewan. Inda ko sa imo. Inda ko sa imo. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo. Inda. Next, itom. Itom. Sa Tagalog, itim. Itim. So, yun yung color na black. Itim, itom. Next, iwal. Iwal. Sa Tagalog, away. Away. Iwal. Iwal. May kaiwal. May kaaway. Pirming nag-iiwal. Palaging nag-aaway. Number 10. Itok. Itok. Sa Tagalog, ikot. Ikot. Itok. Itok. Nakapirang itok na ako, di ko pa siya nahihiling. Nakailang ikot na ako, hindi ko pa rin siya nakikita. Next, iyo. Iyo. Sa Tagalog, oo. Oo. Iyo. Next, number 12, isog. Isog. Sa Tagalog is tapang. Tapang. Maisog. Matapang. Hilingon ta ang isog mo. Tingnan natin ang tapang mo. Ini. Ini. Sa Tagalog, ito. Ito. Ini ang sakuyang bag. Ini ang sakuyang bag. Ito ang aking bag. Ito ang aking bag. Number 14, ikog. Ikog. Sa Tagalog, buntot. Buntot. Ikog. Ikog. Matuno ko ng ikog kang bangus. Matuno ko ng ikog kang bangus. Matinik ang buntot ng bangus. Matinik ang buntot ng bangus.
Halabaon ang ikog kang ido. Halabaon ang ikog kang ido. Ang haba ng buntot ng aso. Ang haba ng buntot ng aso. At last but not the least, number 15. Irarom. Irarom. Sa Tagalog, ilalim. Ilalim. Irarom. Irarom. Kapag tinanong ka, saan nakakaag ang samhod? Saan nakakaag ang samhod? Sabi mo sabihin, nasa irarom kang tukawan. Nasa irarom kang tukawan. Nasa ilalim ng upuan. Nasa ilalim ng upuan. Magayunon ang irarom kang dagat. Magayunon ang irarom kang dagat. Ang ganda ng ilalim ng dagat. Ang ganda ng ilalim ng dagat. Ngayon naman, mag-share ako ng 20 Bicol words na nagsisimula sa letter K. Simulan na natin. Number 1, kasuarin. Kasuarin. Sa Tagalog, kailan. Kailan. Kasuarin ka nag-uli. Kailan ka umuwi. Kailan ka umuwi. Number 2, kaipuhan. Kaipuhan. Sa Tagalog, kailangan. Kailangan. Ano ang kaipuhang dokumento para makauli sa probinsya? Ano ang kaipuhang dokumento para makauli sa probinsya? Ano ang kailangang dokumento para makauwi sa probinsya? Kaipuhan. Kaipuhan. Next, kalag. Kalag. Sa Tagalog, kaluluwa. Kaluluwa. Kalag. Number 4, kalambre. Kalambre. Sa Tagalog, pulikat. Pulikat. Kalambre. Kinakalambre ang bitis ko. Pinupulikat ang paa ko. Kalambre. Next, kalayo. Kalayo. Sa Tagalog, apoy. Apoy. Kalayo. Makusugon ang kalayo. Ang lakas ng apoy. Ang lakas ng apoy. Kalayo. Next, kalot. Kalot. Sa Tagalog, hukay. Hukay. Kalot. Hararom ang kalot. Malalim ang hukay. Kalot. Kalot. Number 7, kamang. Kamang. Sa Tagalog, gapang. Gapang. Sa sobrang kaburatan, nagkamang na siya pauli. Nagkamang na siya pauli. Sa sobrang kalasingan, gumapang na siya pauli. Gumapang na siya pauli. Next, kamo. Kamo. Sa Tagalog, kayo. Kayo. Sain kamo maduman. Sain kamo maduman. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Kamo. Kamros. Kamros. Sa Tagalog, kalmot. Kalmot. Kamros ni ikos. Kalmot ng pusa. Kamros. Number 10, kaskas. Kaskas. Sa Tagalog is parang bilis. Mabilis. Kaskaso ng motor. Kaskaso ng motor. Bilis ang motor. Mabilis ang motor. Number 11, kawat. Kawat. Sa Tagalog, laro. Laro. Puro kakawat dyan. Puro kakawat dyan. Puro ka laro dyan. Puro ka laro dyan. Number 12, kawasa. Kawasa. Sa Tagalog is kasi or dahil. Dahil. For example, pag tinanong ka, taano taday ka nag-uli? Taano taday ka nag-uli? Bakit hindi ka umuwi? Bakit hindi ka umuwi? Yung sagot mo, kawasa kaya nagparauran. Kawasa kaya nagparauran. Kasi umulan. Kasi umulan. Next, kiblit. Kiblit. Tagalog, kalabit. Kalabit. Kiblit. Kiblit. Next, kino.
kino. Sa Tagalog, daga. Daga, kitik. Kitik. Sa Tagalog, kiliti. Kiliti. Kitik. Di mo ako pagkitikon. Di mo ako pagkitikon. Huwag mo akong kilitiin. Huwag mo akong kilitiin. Kinaban. Kinaban. Sa Tagalog is mundo or daigdig. Bilog na kinaban. Sa buong mundo. Buong mundo. Number 17, kubal. Kubal. Sa Tagalog, kalyo. Kalyo. Makapalo na ang kubal sa bitis. Makapalo na ang kubal sa bitis. Ang kapal na ng kalyo sa paa. Ang kapal na ng kalyo sa paa. Kudut. Kudut. Sa Tagalog, kurot. Kurot. Kang aki pa ako pag nagpasaway, perming may kudut. Perming may kudut. Number 19, kurahaw. Kurahaw. Sa Tagalog, sigaw. Sigaw. Nagkukurahaw ang burat. Nagkukurahaw ang burat. Sumisigaw ang lasing. Sumisigaw ang lasing. At last but not the least, number 20, kurundot. Kurundot. Sa Tagalog, kulubot. Kulubot. Kurundot. Kurundot na ang kamot kakalaba. Kurundot na ang kamot kakalaba. Kulubot na ang kamay kakalaba. Kulubot na ang kamay kakalaba. That's it for today. Sana marami po kayong natutunan. Abangan niyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries.